heroes. Kailangan po natin sila. Kailangan natin ang mga heroes, mga frontliners, mga medical doctors, mga team of doctors, mga barangay officials, mga tanod, mga government officials. Kailangan po natin yan, di ba? Ang ngayong panahon po, hindi na tayo dapat ang batikos ng batikos lang. Pwede po natin ang punahin, pero ang ano ba ang mako-contribute natin? Okay naman po yung sinabi natin, punahin natin. Pero wala na iyong below the belt, di ba? Mas maganda mag-suggest tayo na mag-suggest, di ba? Kasi sa akin po, no one is perfect. Pero tama nga naman kayo, hindi naman pwede na paulit-ulit na lang na mali tayo, di ba? So, kailangan po ay malaman natin kung ano ang maganda, kung ano po ang tama, kung ano po ang makakatulong sa atin para malabanan ang pandemic, malabanan po ang mga karamdaman, malabanan po ang kahirapan, at makatulong tayo sa sambayanan, lalong-lalo kay Juan de la Cruz na naghihirap talaga. Ang paghihirap po ngayon ay mas malala compared last year, di ba? At 2020 ay mas malala kaysa 2019. Na wala pang pandemic. Okay, so yan na po. Yan na po ang aking masasabi sa inyo. Kaya sa amin naman po dito sa Miracle Health Corporation, sa Amazing 4, dito po na may exclusive distributorship ng Mega One na 21 ingredients. Unique ingredients made in Florida, USA, aprobado ng FDA, 3 years in the making. Kami po ay we wish you all the best. Lalong-lalo sa inyong kalusugan, din sa financially naman ay makakatulong kami ng mas malaki once na tayo po ay mag-umpisa na ang Unilevel program. Kasi ang Unilevel is partnership. Kahit isang tao lang, ang kapartner mo, masipag yan, magaling yan, mayroon kang mga insentibo. Di ba? Hindi po ito yung dalawahan, hindi po yung maramihan. Di ba? Pero kung marami ang natulungan mo, mas maganda. Pero ang kaya mo lang isa lang, meron kang inaasahan, di ba? So yan po ang ibig sabihin dyan, di ba? Kaya unilevel, hindi po binary, hindi po multi-level. Okay, maliwanag po yan. So yan po maganda. So ano ang gagawin natin? Kwento-kwento, uminom ka, gumaling ka, gumaganda na ang katawan mo, i-share mo sa iyong pamilya muna. Sino bang mahal mo sa buhay? Siyempre pamilya muna. Then relatives, then friends. Mga associates, mga classmates, province mates, barangay mates, neighbors, di ba? Tulungan mo sila, tulungan mo, i-share mo. Parang iyong aking kapitbahay, na-hospitalized na. Kako, magkano nagastos mo? More than 30,000 lang. Kako, andito lang kako, kapitbahay lang kita. Mag-abil ka na kako ng amazing itong Mega One. Sabi ko sa kanya, mag-abil ka na ng Mega One, gawin mo na kakong may promo kaming 3+1, 2+1, at yang kako ay malaki madi-discount mo. Kasi 2 boxes lang, isa ang libre. Ay ganun ba sige sabi niya, hingyan ko yung mga anak ko. May anak daw siyang teacher na sa bonus, iyon ang ilalambing niya. Kasi nga, ay may high blood siya. I think may diabetes din. Medyo senior citizen na rin kasi. Di ba? Yung po kasing taong yun, talaga masinop sa buhay. Workaholic din. Babae po ito. Di ba? Workaholic. Okay, sinare ko sa kanya. Kung hindi ko sinare, wala. Di ba? Ganun po sharing. Hindi ko binibintan. Sinishare ko ang good news. Di ba? We are not salesmen. We are not salespeople. We are sharer. We share the good news. Yan, di ba? Naliwanag. Kasi ang tao ayaw bintahan, ayaw magbinta. Mag-share. Di ba? Kung may pagkain ka, sinishare mo. Ang tao gusto nung sinisiran Sinisiran mo ng good news. Yan ang tao, gusto niyan. Pero pigbintahan mo, ayaw. Pag-recruitin mo, ayaw. Di ba? Okay, naintindihan po ba natin? So, ganun po yan mga minamahal kong kababayan. Di ba? So, right now, Doc, hindi ko kayang 2 boxes na yan para maging miyembro. Pag-usapan po natin.
Ano ang kaya mo? 1 box? Di pag-usapan natin. Walang problema sa akin. Alam mo naman po ako halos ang inaano ko parating Oh. 'Di ba? Oh, 'di ba? Oh. 'Di ba? So yan po ang ang ah 'di ba? So, dapat lang talaga ay sa panahon na ito ay we have to change for the best. No, hindi for the better lang, for the best. Oo. So, lahat pong gusto magkipag-ugnayan sa atin, pwedeng mag-text sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Di ba? Okay. Yan po ang ating So, yan po ang kaya po ay dapat nating ito'y pagnilay-nilayan. Diba? Pagnilay-nilayan po natin. Pagnilay-nilayan. Huwag po tayo yung pabigla-bigla lang. Pabigla-bigla ng desisyon. Sabihin mo, ayaw ko niyan. Anong inayaw mo? Alam mo ba kung ano inaayawan mo? Diba? Sabihin sa iyo, oy, may mayroong kang high blood pressure, may diabetes ka. Tagal mo nang umiinom ng gamot. Ito may napakaganda. Ano ito? Talagang napakaganda ito sa iyong katawan para lumakas ang iyong immune system. Sabihin mo naman, ay, ayaw ko niyan. Ayaw ko niyan. Di ba? Anong inaayawan mo? Inaayawan mo sa magandang kalusugan? Alam mo ba kung ano inaayawan mo? Di ba? Di ba? So, hindi mo nga tinanong, ano ba yan? Ano ba ang magagawa niya sa akin? Ano bang mga components diyan para iyan ay makatulong sa akin, di ba? Dapat ganon, hindi mo pa nga ayaw ko niyan, para kang bata. Hindi mo pala inaayawan mo makakasave sa iyo, inaayawan mo ikaw pala aasinso para ka umasinso, di ba? Di ba? Di ba? So, ganun dapat. Huwag iyong i-analyze muna bago ka aayaw. Di ba? Bago ka magsabi kung ay dapat ito ay ano ang inaayawan mo? Mahirap po yung ayaw ng ayaw. Di ba? Kasi yung pala ang makakaano sa'yo, makakabigay ng magandang kalusugan, makapagbibigay ng makapagliligtas sa'yo. Ayan, di ba? Ganun po yan. So, ang payo ko lang sa inyo, kung kayo ay nalilito, mag-pray. Then secondly, talk to the expert. Sino ang eksperto dyan? Kami ang nag-aral, kami ang collaboration nito. Sa amin, dapat. Then, we discuss. Di ba? We discuss. Pag-usapan natin. Ano ang gumugulo sa iyong isipan, di ba? Kasi kung may gumugulo sa iyong isipan, Good morning po, Doc. Happy Mother's Day, mga ayap. Good morning po, amazing Doc. Nilar, Pabilonia, Madonna, Sakatinto, Sharon Anyo Nuevo,
Good morning, Doc. Anaya, Milan Radyo. Oh. Ano ito? Future, ano ito? Mother. Oo, may daughter na ito si Anaya. Salamat dun sa inyo. Salamat sis, Happy Mother's Day sa iyo at sa lahat ng andito sa atin sa live ni Doc. Salamat on. Are we watching with you? Yes, salamat for watching us. Thank you so much. Thank you so much for watching. Ay mas maganda i-share po ninyo na i-share ang ating share your video with your friends, di ba? Dapat ganon. Sino ba ang pinakanong sharer? Magpaparapol uli ako. Ilan bang share ang kailangan natin? Para magpadagdag tayong rapol. Oo, yung yung pong naka 15 na shares, hindi po dito sa hindi po sa ating sa AYAP pa. Hindi kasamang AYAP. Kasi ang AYAP andyan na yan, nanonood na sila eh. Sa ibang group, sa iyong timeline, number 1 sa iyong timeline, sa Facebook mo. Pangalawa, share mo sa at least ilan? Sa inyo, at saka sa 20 na other groups. Other groups, ano ba yan? Halimbawa, ay taga Bicol kami. Di ba? Pagkatapos, iyan po ay inyong ang tawag niyan? Para malaman natin. Screenshot ninyo, ipadala sa amin, kasama po kayo sa raffle. So, raffle po natin, kung makaabot tayo ng 200 plus 200. So, mga hindi po nag-share dyan, hindi po kasali. Di ba? Kung ang nag-share 300, baka 300. Kung ang nag-share lang is 150 lahat, 150. Pero dapat naka 20 kayo. Okay, maliwanag. So, ganito na tayo kasi kung minsan kasi napabayaan natin yung pinaka-importante. Di ba? Ano mo nga dyan miss, na dapat sila mag-share. Share po sa hindi po share sa AYAP, dito sa ating wala yan. Tayo-tayo lang magkikita niyan. I-share natin sa ibang grupo. Di ba? Daming grupo dyan. Di ba? Daming grupo. Ang dami-daming grupo, doon natin i-share. Hindi po sa atin lang na grupo. Di ba? Okay po ba sa inyo yan? Kung kayo po okay sa inyo, salamat. Kung hindi po kayo sa inyo okay, wala tayong magagawa. Di ba? So, yan po ang masasabi ko lang sa inyo. Share na po natin kaagad. Share. Kasi magandang Happy Mother's Day ngayon eh. Di ba? Happy Mother's Day ngayon, kaya magandang i-share po yan. Di ba? Okay. Happy Mother's Day ngayon, kaya magandang i-share as of now. Di ba? 20, bawat isa at saka timeline. Di ba? Di ba? So, sana po ay tumalima ang ating mga AYAP family. Yan. Maximum po 500 baka maano po tayo. Pag naka 500 plus tayo, 500. Hatiin ko siguro ng tigo 100 o isang 500 lang. O dalawang 250, di ba? Sige. Kasi Mother's Day ngayon eh. Di ba? Sino ang mga nakano ngayon? Si Amazing Baby Megawan, Cherry, Amazing Diamond, Double Diamond Anne, Amazing Realtor, Norms, mga ito eh. Amazing Ria ng Ginobatan, mga naka-online. Amazing Shirley ng siya ay from Northern Luzon. Charissa, G, ang dami. Aimer Holt, G, di ba? Jean, yan, Tess, Ditsky, ang dami, Lourdes,
Ang dami naka-online ngayon eh. Bon, Mona Lisa, Mary Jane. No, ang dami-dami naka-ano ngayon. So, yan po ang ating magandang parapol para sa Wednesday ay magandang ating pong ang ating raffle. Maganda po ang raffle natin this coming Wednesday. So, kailangan po niya ng screenshot, ha? Oh, kailangan ng screenshot. Di ba? Oh. Kailangan ng screenshot. Oh. Di ba? Oh, may screenshot po 'yan, di ba? Oh. Okay. May ano po 'yan, kailangan po ang screenshot. Di ba? Oh. Di ba? Kailangan po natin 'yan. Oh. Oh. So kayo po ay naniniwala? Gusto niyo manalo? Anong malay natin kung isang 500? Pag naka 500 tayo, pero pag hindi, ay mahirap. Di ba? Mahirap. No. Kasi special din ngayon. It's Happy Mother's Day to all mothers out there. Di ba? Oh. So, ito na ang ating gagawin. Oo. So, kung tayo ay magkaroon ng magandang usapan, di ba? Magandang outcome ng ating pa-contest. Pa-contest ba ito? Di ba? Pa-contest yan, miss, Oh, di ba? Mahirap ngayon pag tumama ka ng 100, 200, 250 or 500, malaking bagay yan. Di ba? Oh, ilang kilong bigas na 'yon. Di ba? Oh, may itlog na, may sardinas na. Di ba? Oh, kaya nga po, ang kailangan lang po yung ating programa ngayon ay ma-share natin. Oh. At ganoon din po yung ating bagong testimony, yung Mayuma. Yung Mayuma i-share din po natin sa timeline natin plus kahit na lang, siguro 15 sa atin dito, 15 rin doon sa timeline, doon sa yung Mayuma, yung bagong in-upload sa YouTube na nasa Facebook na rin, di ba? Nasa Facebook na 'yon. Yung may Mayuma na 2 capsules lang, uminom ng tanghali, 2 capsules sa gabi, mayroon na kaagad na nararamdaman na maganda. Yung bag-bleeding, kasi ito, nagbi-bleeding na mga 15 days na or 16 days. Naka-diaper ito, hindi na ito ang hindi na po yung ordinaryong tawag niyan, yung pasador, Hindi, yung ginagamit na ginagamit niya adult diaper na. Kasi grabe ang dugo, di ba? Si Madam Sara ng Ginubatan. Kasama noon yung kanyang asawa. Pati yung asawa niya hindi na nakatulog sa problema kasi hinihingi ang 150 mil sa operation. Yung other expenses pa noon, di ba? 15 din doon po doon, isang raffle din. 15 rin dito sa programa ko, isang raffle din. Di ba? Kung maka 500 na tayo dito, maka 500 doon, magde-decide ako kung tig 500, di ba? Okay, maliwanag. Yung may 15-15, pero nasa timeline, nakashare yan sa timeline ninyo, baka naman nyo, kung ayaw ninyo, di wala kayong aasahan. Di ba? Kasi ayaw ninyo makatulong sa kapwa. Ayaw ninyong makasarili kayo. Pag mga makasariling ganyan, ay hindi na tinutulungan yan. Makasarili ka eh. Si Darman nga, hindi naman akong kilala eh. Yung isang YouTuber eh. Maganda yung kanyang programa, yung kanyang video, sinishare ko. Pinupuso, nilalike ko. Hindi ko naman kilala yun. Hindi ako kilala. Kasi sabi niya, we are here
not only to tell story, we are changing lives. Oh, 'di ba? Hindi lang daw nag-share ng istorya ng story. But ginagawa nila 'yan to change the lives of the people. 'Di ba? Mapupulutan ng aral. Ayan, 'di ba? Sa atin health baga, health is wealth. Ayaw mong i-share. Paano mo? Yung pala may mga kaibigan kamag-anak ka sa malayong lugar na the same ang case. Oh, di magkaroon sila ng idea, tatanungin ka. O saan ba 'yan? Ano ba 'yan? O, di ba? O, di forward mo sa amin, sabihin mo, di ba? May incentive ka pa. Nakatulong ka na, may insentibo ka pa. Pag nag-unilevel na tayo, may business partner ka pa. Ayaw mo niyan. Kasi sabihin mo, baka sumikat si Doc Joey dito. Hindi ko naman kailangan yan eh. Hindi ko naman kailangan. Aning ko yan, makakain ko bang sikat? Sikat ng araw, pwede pa. Kasi kailangan ko ng vitamin D, di ba? Kailangan kong pawisan. Kaya nung isang araw, pinawisan kong tagaktak, di ba? Huwag tayo makasarili. Yan. Kailangan po tayo ay we spread love. Ayan, di ba? We spread love. Di ba? Tama ba yun, Miss Ana? We spread love? No, kasi ngayon Happy Mother's Day. Di ba? The first one who loves us, ang ating mother. Di ba? Okay. So, dapat, alam natin yan. Ito na. Ito na ang pagkakataon natin na tayo ay talang magmahalan lahat. Di ba? Di ba? Di ba? Ay na. Okay. Ito raffle, pwede kayo manalo ng 500. Pag umabot tayo ng 500, kung 100, di 100. Di ba? Pero madali lang yan. Alam mo ang 500 kung 15? Ano lang yan, mag-participate lang ng 20 sa 15, 600 na. Ay, 20 lang ba nanonood sa atin ngayon? Ay, hindi, ang dami-dami. Di ba? Tama ba ako? Are you Are you with us? Di ba? Are you with us? Nasaan na? Nasaan na kayo lahat? Andiyan si good morning Doc, Adrian Lactud, Manhares. Good morning also. Maria Teresa Palima, good morning Doc, good morning and a blessed Sunday. Good morning. Amazing Diamond Marilyn Marchand, Happy Mother's Day. Ito, magaling ito, kaya nito mag-share kahit 30. Good morning po, Amazing Doc. Good morning to and Happy Mother's Day, Amazing Diamond Ninya Really Moral. Ito, kaya nito mag-share kahit 50. Happy Mother's Day. Diba? Outside Chicago po. Diba? Kahit sa Chicago pa yan. Po, gawin natin ang tama para makatulong sa iba. Dapat ganun talaga. Care. We have to care for each other. Share din po natin sa grupo para marami. Sa ibang grupo hindi po dito sa ating group. Good morning po, Amazing Doc. Good morning also. Amazing Diamond Nilar, Babylonia. Good morning, Doc. Amazing Sharon Anyonuevo. Good morning and Happy Mother's Day. Good morning, Doc. Amazing Mother Anaya Milan Radio. Happy blessed Sunday. Di ba? Okay. Joby Loyola. Country, Happy Mother's Day. Salamat sa inyo lahat, mga mothers. Pa-join po. Saan ka mag-join? Okay. Join us sa AYAP. Okay. Dan-share po. 15 minimum. Dagdagan mo pa. Ano po ang gagawin, sir? Paulit-ulit po. Yes, oo.
i-ano mo ulit sa ibang grupo, maraming namang grupo, kaya hanapin mo yung groups mo, doon mo isi-share. Halimbawa, taga Bicol kami, ano ka, Oragon, basta 15 minimum, at saka sa iyong timeline. Late po kasi ako, okay, kaya inaano natin. Pati yung ating testimonya, okay. Have a wonderful day po, Doc Joey. Happy Mother's Day to all. Yes. And happy Mother's Day also amazing Sharon Anyo Nuevo ng Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay. Di ba? Oh, ilan na nag-share? Nakita mo na ba, Miss Ana? Ilan na? Meron ng 100? Wala pa. Nakikita mo naman doon. Okay. So, okay. So, sa inyo po, sana kayo po ay masaya ngayon because Happy Mother's Day ngayon. Pagdating po ng 10:45, tayo po ay magbe-break po muna. Mga 15 minutes po, Kuya Manny, na commercial tayo dun sa ating mga testimonies. 10:45, babalik po kami. Ay, hindi. 9:30. Mga 10:15 or 10 o'clock. Then, babalik kami ng after 15 minutes hanggang alas 11 na tayo. Okay, so 10:15 to 10:30. Ang sharing na yung ating commercial, okay, yung about our amazing testimonies. Then 10:30 to 11 will be right back for the second part of our program. Okay, ng special programming natin every Sunday at nagkataon na Happy Mother's Day and of course a blessed Sunday for everyone. Okay. So yan po magandang balita para sa atin lahat. Para makatulong sa inyong lahat, di ba? So yan po ang ating masasabi lang sa inyo lahat, di ba? Sana ay lagi kayong masaya, di ba? Okay. Lagi kayong masaya. At sana ay okay. At sana ay tayo ay laging ginagawa ang mabuti. Tayo ay ligtas sa mga karamdaman at lalong-lalo na sa COVID-19. Kaya andyan po ang Amazing 4, namely Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C, neutral pH, hindi po maghaldat ang iyong tiyan, ang Mega A, 5 klase mga super fruits, tulad po ang nangunguna po dyan, ang acai berry from Brazil, from the Brazilian forest. Yan, from Brazilian forest. Yan po ay super antioxidant, merong anti-cancer, may anti-aging. At meron po tayong to neutralize free radicals. Yan mga madam, happy Mother's Day. Mother na po ba kayo? Ayan, happy Mother's Day. Ito po ang lovely daughter ninyo. Ayan. Taga-saan po kayo mga madam? Saan? Nabua, Camarinesor. Alam, saan yan? Puros, o Ligaspe. Ngayon ko rin kasi narinig yan. Ang barangay yan o ano? Sityo? Barangay. So, yan po, may mga bisita tayo from unahan ng Puro, Legazpi. Okay, so mamaya siguro from
10:15 to 10:30, magkaroon tayo ng break para sa testimonya. Ayan po is brought to you by Dorotea Resort in Ispalugit, Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. For relaxation, rejuvenation, enjoyment, go to Dorotea Resort Spa. May dalawa pong swimming pool. Meron po kayong ginagawang pool na maliit lang pero very cozy, exclusive po yan. Meron na po tayo dyan na dating corner. Pinapaganda po natin. Meron tayong mural. Ang mural po natin yan, more or less, mga mahigit 50 na. At marami pong halaman dyan. At yan po ay pinapapinturahan natin. Kaya po ay parang brand new na naman. Napakaganda po dyan. Pero more on private po tayo dyan. Kasi po bawal po ang below 15 years old. Kaya po kami sa swimming ay usually private. Hindi na kami nagpapaano ng marami na iba-ibang grupo. Kasi nga po para maiwasan iyong hawaan kung sakali man. Di ba? Kasi kung isang pamilya lang po yan, alam nila. Hindi naman lalabas yan kung siya po ay infected ng corona. Di ba? Di ba? Kaya hindi po katulad kung individual, marami, di ba? Papasok ng papasok, mahirap po yan. Kaya kami ay pamilya-pamilya ang ginagawa namin. At karamihan po dapat mag-check-in sa Dorotea. Di ba? So yan po. Yan po ang ano natin. Ilang taon na ito si nanay? Immune system, problema. Ano nanghihina? Ito, sa kabila. Dinala sa Legazpi Hospital for ultrasound. Maga na ang abdo. At for operation, Diyos ko. Confined Albay doctor last September 2020. Okay. Don't worry. Yakang-yaka. Wag daw magyayabang. Ano, madam? With God's grace, laging ang problema may solusyon. Di ba? So, ayan po ang aming masasabi. So, yung ating pa-contest po ay mag-share lang, like, ilagay sa timeline at i-share sa ibang grupo, 15 groups, para po kay may raffle. Hanggang Tuesday, hanggang 2 p.m. ng Wednesday. Yan, para sumali kayo. Di ba? So, isend po inyong sa Image Bayanihan. Yung mga na-share ninyo. Share. Screenshot po ang kailangan yan. Screenshot. Di ba? Dalawa po yan. Yung ating programa ngayon at yung ating pong testimonial na sa YouTube, na nasa Facebook na rin po, yung may mayuma na 2 weeks pong spurious ang bleeding. So, hindi na po ang napkin ang nakalagay doon sa kanyang bagkos, yun na pong pasador, yung malaki ng kasi ang grabing dugo. Diba? For operation sa mayuma, pero hinihingi ng 150,000 naghahagilap. Mabuti na lang ay sila ay nalaman nila ang kay Doc Joy Bitito at binigyan natin ng Migawan, 2 capsules each, 3 times a day. Pumunta sa atin tanghali na painom natin ng 2 at gabi 2. After that ay konti na lang. The following day, halos wala na. Wala nang pasador. On the 3rd day, wala na. Wala nang dugo. Yan. At tuloy-tuloy na po ngayon. Wala nang operation. Ang sabi ko sa kanya, after 3 months of continuous intake, ay magpa-examine. Ultrasound. Okay. Kung iyong mayuma ay nawala na o maliit na lang. Pero palagay ko po, lumiliit na. Kasi nawala na po yung spurious bleeding. Okay. So praise God. Hallelujah. Bibira po nakakagawa ang ganyan. Bibira. Kaya nga ang medical field, ang operation. Sa atin, immune system. Yan. Na pinalakas ng Migawan. Na galing sa Amerika. Hindi po galing sa West Philippines. With 21
very powerful ingredients, aprobado ng FDA, 3 years in the making. Yan. Yan po ang ating Mega One. Ito po yan, ang Mega One. Mega One. Mega One. Di ba? Herbal dietary supplement. Yan. Di ba? 675 mg. Yan. Di ba? 21 very powerful ingredients. Pwede ito matulungan ito si Sir. Di ba? Maga ang abdo. Na-hospitalize na 2020. Yun. Yan. So, yung mga marara, alam na natin na sinusuka, iwasan muna natin. Diba? So, sabaw-sabaw na lang siguro na wala ring walang mga seasoning. Yung natural lang. Isdang hindi marara. Yan. Diba? Gulay-gulay, prutas-prutas. Yan. At ito ang atin. Diba? So, ito pong programa natin sa atin ng Dorotea Resort, Balugit, Barangay Cogotan, baka kay Albay. Kahit tayo may problema, pumunta lang po dyan. Pero naka-face mask, face shield. At pamilya-pamilya na po tayo dyan ay ang atin po kasi para makatulong sa atin at maiwasan ang pag-spread ng coronavirus. And of course, uminom na kayo ng Mega One para may panlaban. Para kung mahawaan man kayo, hindi na po yan, hindi na kayo mapunta pa sa ospital. Diba? Para patayin agad ng ating mga antibodies ay yung virus na yan. Takot yan sa ating mga antibodies na malalakas ang ating immune system. Pero pag mahina, ay diretso na yan sa iyong lungs. Doon na, hanggang sa manghina ka na. Yan, di ba? Sabi nga natin, prevention is better than cure. Okay. Sa lahat mo may mga katanungan, just text Doc Joy 0998 975 8121 0998-975-8121. Kuya Manny, please take over at tayo po ay magbe-break po muna for 15 minutes hanggang 10:30 at may bisita po tayo and we'll be back at 10:30 hanggang 11 o'clock in the morning. So again, happy blessed Sunday to all. Happy Mother's Day. Ang iyong linggo, don't go away. We'll be right back after at 10:30 in the morning. Bigla ako tinuro kang God magdigdi para bigla ako check up sa iya. Yan ang ano ko kay Diyos. Dako lang pasalamat ko. So, gusto may mga namatyan na medyo may kagabakan ng sa kuninda. Pagdigdi lang sila kay Do, digdi nila makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Yan lang. Annalyn Alemania, may nakapag-introduce sa akin ng Amazing 4. Dati, hindi ako nagtatry ako ng iba-ibang supplement pero parang hindi naman talaga siya tuloy-tuloy. Tapos then, may nakapag-recommend sa akin ng Amazing Trio, sabi niya. Tapos ang binigay sa akin ni Doc, Amazing 4.
Sa ngayon, pa 2 months na ako gumagamit. 2 months sa July 6. Pero, habang gumagamit ako, na-try ko siyang basta maganda. Naghintay na lang ako ng result ngayon ng ultrasound. After 3 months, sabi nila ako magpapa-ultrasound ako. Makikita ko siya kung may pagbabago sa dating result ko ng ultrasound. Sa myoma, tapos meron akong goiter, tapos may bukol din ako sa liit. Then may cyst. So makikita ko yon. Pero habang nagtitake ako nito, nakita ko, pinatry ko siya sa anak ko na constipated. Mga ilang days siya bago makadumi. Pinatry ko ang Amazing 4 once lang a day. Then daily na siya dumudumi. Then yung isa ko yung asawa ko, may sinus siya. Hindi siya umiinom ng mga malalamig kasi pag dito, umiinom siya ng mga malalamig. Pag gabi niyan, palagi na siyang inuubo. Pinatry ko naman yung Miracle C. Sabi niya, gusto niya, kahit umiinom na siya ng malamig na mga na yellow o na may tubig o soft drinks, hindi na siya inuubo. So, sabi niya, nakatulong daw yung Miracle C. Yun po. Yung habang nagtitake na ako ng Amazing 4, pinatry ko ito sa anak ko na constipated siya. Mga ilang days siya bago dumumi. Mga 3 to 4 days. Tapos, nagtry na kami kung ano-anong herbal. Galing na din kami sa doktor. Kung ano-ano rin na reseta sa kanya. Tapos, ganun pa din naman. Then, pinatry ko yung Amazing 4. Once a day lang. Tapos, doon 3 days siya uminom ng Amazing Trio. Daily din siya na Amazing 4. Daily din siya dumumi. Yun po. So, napansin ko, so may pagbabago. Ako din, ang dami kong discomfort kasi may ako na myoma. Tapos, kahit after menstruation ko, ang dami kong mga na discomfort. Masakit dito sa tiyan, masakit dito sa palakang. Tapos, after ako uminom, mga magtutuman sa ako ngayon, naalis yung mga sakit. Tapos, naghintay na lang ako ng result. Yun po. So, pero nakikita ko naman na positive kasi nakita ko mismo may pagbabago na maganda sa katawan ko. So yun po. Ang isang araw niya, pero ay ako, ilang beses ako umiihi, sabi niya, tapos yun, tapos simula na mawala ko yung mga sakit-sakit sa katawan niya. So ngayon papawis na yung last week na nitong October. Wala na yung mana sa paan niya. Kasi nilalong ko siya, ano yung pakiramdam niya baga? Sabi niya, maayos naman baga ang pakiramdam ko. Malaki yung parang natulong sa kanya. Tapos, yung third week ko na yung October, yung anak ko naman, na nadengge. Tapos, yung pang 2 days na nahitala ko makain. Kaya nagising ako, sabi ko talaga, sabi niyo, happy. Hindi pa yung ng Mega 1 or yung Amazing Day. Nag-decide ako yung Mega 1 na kainin ko. Tapos nung nakapili ako dito, pagdating ko sa hospital, pinarahin ko talaga agad siya. That time yung platelet niya, 49 lang. 49, kasi pababa na. Tapos, pag Friday, yung Webes yun, nag-42, pero nag-kainin siya, Webes pa lang, nag-Webes umaga, ang haling gabi. Tapos Friday, nag-42 yung platelet niya, pero pinainin ko pa rin siya. Yun, nung Sabado, sa awa ng Diyos talaga, nag-120 ko yung platelet niya. Kaya nakalabas na kami. Kaya sabi sinabihan ko nga kami ni Doc noong Friday na. Tinanong ko, Doc, pwede na yung pagka umagang Saturday, hindi pa alam yung result. Sabi ko, Doc, pwede na lumabas. Kasi okay naman nga yung anak ko, sabi niya. Sabi niya, hindi ngayon pwede kasi nakadepende sa platelet. Mamaya ngayon, paglabas ng result, malalaman mo, sure. Ang laki ng tilas talaga. Kaya wala. Uwi na kami. Thank God. Tapos thank God talaga din sa program. Tapos pinaubos ko na yun sa anak ko pag uwi namin sa bahay. May gawan. Sila, pati yung baby ko na may autism ba na. Share na sila na ginawa. Kaya ngayon, sabi ko, bibili ulit ng may gawan. Para kay mama ulit siya sa mga bata. Sa kanila, pag kung ano yung mga nararamdaman nila, subukan nila kasi proven talaga.
proven na nakakatulong talaga sa health ng tao. Thank you po. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubatan Albay. Kinig lang ako sa radyo sa DCGB sa kanyang programa na tungkol sa Amazing Trio at saka Mega One. Napansin ko po na may mga magandang na mga sakit na nalulunasan tulad ng cancer, migraine, mayuma, at iba-iba pang mga sakit nararamdaman. At saka ang pagpupo ko hindi masyado maganda. Ngunit nang matuklasan ko po Kabangan, Legazpi City sa harapan ng Central Bank, nakilala ko po si Doc Joey Bitito at sinabi ko po ang aking mga nararamdaman sa katawan. Binigyan po ako niya ng gamot na una, yung Mega One. Nakainom po ako sa loob ng 1 buwan. Sa pag-inom ko po yon, marami po akong pagbabago, marami pong pagbabago sa aking katawan, nalunasan. At nang maubos ko po yon, bumalik ako dito sa opisina nila at binigyan niya ako ng gamot na Amazing 4. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, magana sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, nawala po. At saka po minsan may sumasakit dito sa aking tiyan, nawala po yun. Siguro may mga intestinal disorder po ako, kaya nawala po. Kaya malaki pong pasasalamat ko kay Doc Joey Bitito, lalo na dito sa Miracle Health Corporation, na marami po sila na itutulong sa mga tao, lalo na sa mga taong may sakit o karamdaman. Kaya iniling ko rin po sa mga tao na nakikinig sa programa niya, magsadya po dito sa kanyang opisina para matulungan sila sa iba't iba't sakit o karamdaman. May leukemia ang anak ko. Sa ngayon, pinapainom ko siya ng Amazing Trio na Multify, Miracle C, tsaka Mega A, tsaka Mega 1. Sa ngayon po, tuloy-tuloy ang pag-inom niya. Nakakatulong po siya na lumakas yung anak ko na nagkikimo siya sa ngayon. Tapos nagpapasalamat po ako sa Miracle Health Corporation na malaking tulong na nakatulong sa anak ko sa pagaling hanggang sa ngayon. Leukemia po ang sakit ng anak ko. Sa ngayon po, malakas na po siya. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. Nagdigdi po kami kay Doc. Pahilig mi si Papa, si Osvaldo Mancera, 79 years old. Kapigdarami po siya digdi. Grabe sa kamatian niya, may diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa laog ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtaon ni Doc, okay na po siya. Ngunyan maintenance na lang po siya kang Mega One. Nagpasalamat po kami kay Doc, tangunyan po okay na si Papa. Salamat po, Doc. Ako po si Benny Austriag, Ginubatan. Nagkaparabiyahe po ako pang Manila. So, parang painante, biyahero, nagadrive. So, mga sanit sa lawas ko kaya grabe. Nagadung po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po, pag 5 aldaw, namatian ko, sumaraya pagmati ko sa lawas. Nagbalik ako kay Doc Joey. Uno na lang, so pigawan na lang. So, piga maintenance ko para okay na sa pagmati ko kaya. Kaya nagbalik po ako kay Doc Joey. Kaya try ninyo kay Doc Joey, gusto ninyo, mamatian mo niyo, gusto ninyo mamatian sa lawas ninyo. Hello, good afternoon. Ako po si Daisy Sarmiento. Nag-start po ako maggamit ng Amazing Trio last June 8, 2019. And after 3 weeks, from 310 po yung blood sugar level ko, naging
136 na lang siya. So, amazing talaga ang Amazing Trio. So, sana po bumili din kayo para ma-experience nyo yung amazing improvement po sa health nyo at makikita nyo sa body nyo yung result, yung changes. Yun lang. Ako si Arcelita Galberio na nakatira sa Zamora, Pandacan, Manila. 57 years old. Nagkaroon ako ng diagnose 2015. Nalaman ko na may bukol ako sa suso. So ngayon, puro sabi ng doktor, kailangan daw ipabiopsy ko para malaman at mammogram. So lumabas sa resulta ko, hindi pa daw siyang cancer o parang stage 0. So ngayon po, puro balik-balik lang ng ospital hanggang sa dumating ang 2016. So pinaano ulit sa mammogram at biopsy. So ganun pa rin. Pero habang tumatagal, ako kinakabahan. Siyempre hindi biro ang cancer. So ngayon, humingi ako nag-second open ako sa ibang ospital. So lumipat ako ng Manila Doctor. So, pinalaboratory lahat ng ko. Baka daw kasi kumapit na sa buto, kung ano-anong laboratory yung pinagawa sa akin. So, nagawa ko naman yun. So, umabot po ako ng 2016 ng hindi pa rin ako na-operahan. So, nag-third open ako ng San Juan de Dios, 2017. Doon lang po ako na-operahan. At may, na po siya, paakit na po siya ng stage 4. So, hindi lang yun ng breast cancer ang dumapo sa akin. Nagkaroon na po ako ng colon cancer. Gano'n na rin, pakit na rin sa stage 4. Pero napakabilis ang colon cancer ko kasi November lang siya. Hindi katulad ng sa breast cancer ko, umabot ako ng 2 years. Pero siya yung talagang napakabilis na yung biglang pa stage 4. So, ginawa ng doktor ko, inoperahan po ako. So, pagka-opera sa akin, sinabihan ako ng doktor ko na paglabas ko ng ospital, kailangan ko daw mag-chemo. So, ngayon, pagdating ng 15 days sa follow-up check-up ko doon sa doktora ko, tinanong ko siya kung anong yung symptoms ng hinikemo. Ang sabi ng doktor ko, kailangan yung mananakit daw yung kaso-kasuan ko, malalagas ang buhok ko, and susuka ko ng susuka. So ngayon, sabi ko sa doktor ko, Dok, kung halimbawa pala magpapakimo ko. So ngayon, baka ngayon pa lang, matigok na po ako. Bakit lang? Wala na po akong ganang kumain. Tapos isasalang niyo ako ng chemo. So, sa madaling salita, hindi na po ako bumalik ng ospital. So ngayon, nagpapahinga na lang po ako sa bahay. Hindi rin po sinasadya na ilipat ng apo ko yung palabas na panood namin. Yun yung babae nagsasalita na may cancer din sa ovary, na-opera na siya. Kailangan din daw niya rin mag-chemo. Ayun ang inano namin. Tapos nagsalita yung anak ko na sayang kung ito nalaman natin or natuklasan natin, sana hindi kayo na-operahan ng dalawa. Ngayon, tinawagan ko yung number nila. Sinabi ng sekretary, darin ko daw ang lahat ng laboratory. So, dinala ko po yun kay Doc Adrian. Pagdating po doon, binasa po ni Doc at binigyan po ako nilista niya po ako ng Amazing 1 and Miracle C. Ang dosage sa pang-inom ko, 4 na Miracle, 4 na Amazing 1, 2 Miracle C. So, 4 po yan sa kada inom po yan. So, 6. 8 niyo po sa 4 na inuman sa isang araw. So, nagtuloy-tuloy po yan. Nung natapos na po yung inom ko ng gamot, umorder po ulit ako ng 3 dahil gusto kong makontinuous. After 3 months, eto na po ako, nakakalakad na po ako at nakakapaglaban na po ako. So marami na rin po ako nagawa para nga hindi ako na-opera dahil ibang-iba na po yung kulay ko at nakakain na po ako ng maayos. Hindi katulad noon, talagang wala akong ganang kumain. Pero sa ngayon, talagang grabe na po.
At hanggang sa ngayon po na pinakunting sa akin ang Mega A, Multi-5 at Miracle C at binawasan na din po yung doses ng pag-inom ko. Ayun na po ang maintenance na iniinom ko hanggang sa ngayon. Yun po. Kaya doon po sa mga may cancer or ano pang cancer na dumapo sa inyo, ay kailangan ay huwag po kayong manghinayang sa ano, ay kailangan agapan po ninyo nang sa ganun po ay nang hindi po lumala. Kasi mahirap po kapag malala na hindi na rin kaya ng doktor. Kahit gaano po kayo kapera, hindi po kakayanin ng doktor. Ngayon po, kung ito pong gamot na ito, kung naano po kayo sa ibang ospital, so dito po sa Amazing Trio, dito po sa Miracle Heart Corporation, wag na po kayo manghinayang sa ano, magpa-check up na po kayo. Maraming salamat po. Ako po si Jacqueline Nidalion, kung Santo Niño Bacon, Sorsogon. Kung ako po ay inutusan ng father ko na magbakal po kaining Amazing Trio, sa inot po, day ko po aram ta ako nagbibiyahe, alagad kang so father ko po mag-take kaini, bigo siya sa puso na namamatean, dakulo na pigmi-maintenance siya, alawig na panahon siyang nag-inom, pero kang mag-inom po siya kaining Amazing Trio, mga tirang ano lang siya, nagka-take pa lang siyang 1 month, then na siya pigpapara-atakar kang sa iyang namamatayan hanggang ngunyan. Then sumadal ko man po na stroke, pagka-stroke sa iya, grabing laboratory, grabing bulong na pig-inom, mga mahalon. Halos nag-stay pa kami sa hospital. Kang sabi kang father ko, mag-inom na lang muna siya kaining Amazing Trio. Then ito po ang nangyari sa mother ko, ngunyan siya nakakatindog na, asikaso na sa para sa sarili niya, nalinigan ang sarili niya at nakakapagtaram siya, pati so pag-isip niya, nagkaigwa po bako na siyang so parang ulyanin ng gad na pag kinahuhon mo na nagbabalik sa iya, so maray na pakikipag-ulay niya sa iyang kapwa. Hanggang ngunya, nag-iinom pa po siya, kaya nagpapasalamat po ako kay Maray na padago siyang nakakainom kaini. Kaya po, para po sa gabos, para lalo pang maparahay ang sa indong salud, ini po, mag-inom po kamo kaini sa akang Amazing Trio, then may gawan, dangani, padagos na mapakaray, lalong malilinigan po ang sa indong mga kamatean. Kaya po, sa gabos na nagdadangog kaini, I pray na siyempre number 1, sa Panginoon kita nagtitiwala, pero panduwa po talaga ang instrumento ini ni Lord para lalong sabi nga ni Amazing Trio. God is a miraculous God at aramta na ang mga kamatean ta sa tuyang salud, sa tuyang hawak, saro ini sa kapamaraanan ni Lord para lalong mapakarhay ang sa tuyang kalusugan. Salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Myra Gandol. Tatay ko po si Nestor Gandol, taga Humapon po. May sakit po yung tatay ko, gallbladder po. Nagpapagamot po siya dito sa Legazpi, halos 1 month na po. Pero wala pong nangyayari. Nagpabalik-balik po siya sa ospital, tapos hanggang sa may napakinggan po siya sa radyo, yung Amazing 4 kay Dr. Bitito po. Nag-take po siya noon. After po 1 month, nag-improve po yung sakit niya. Medyo nawala po yung sakit ng tiyan niya, tapos naging okay po yung sa pag-ihi niya. Tsaka po, nung nakatake na po siya nun, nakakapagalaw-galaw na po siya, tapos nagagawa na po yung gusto niya. Kahit po minsan pinagpapawisyan na siya, okay na po. Kaysa po nung hindi pa siya nag-take nung kay Dr. Bitito. Halos di po siya makagalaw. Halos dumating po sa point na nag-catheter po. Nag-catheter po siya kasi di po talaga siya makaihi. Tapos po, after po 1 month, bumili ulit po siya kay Doc Bitito ng gamot kasi po, effective po talaga yung gamot na galing kay Doc. Tsaka doon po, nagtuloy-tuloy po siya na nag-take hanggang sa ngayon po, okay na po siya. Halos, nagagawa niya na po yung gusto niya. Iba po dyan na may sakit, mag-take po kayo ng Amazing 4 kasi mabuti po yun sa kalusugan. Laban po yun ngayon nasa COVID-19 na hinaharap natin. Kaya kung papasalamat po kay Doc
bitito na kung walang Amazing 4, siguro po hindi si Papa napagaling. Halos magagastusan po kami ng marami. Yun lang po. Salamat. Ako po si Evangeline Tabisodo. Ang agom ko man po si Ramon Tabisodo. Taga po kami, taga Iriga. Ano po yung sakit ng agom ko? May prostate, high blood, saka gallstone, saka yung diabetes, sakit sa puso. Amin na po, lahat na pong ilang sakit niya, nandiyan na po sa kanya. Tapos, naghanap po ako ng gamot na pwede niyang inumin. Natuklasan ko po yung Amazing Trio. Nakita ko po doon sa TV. Tapos, sinubukan po namin, pumunta kami dito sa Legazpi. Pa lang po, 1 linggo pa lang po, ininom niya, may kagalingan na. Mabisa po pala talaga ang Amazing Trio. Kaya hindi na po siya nag-iinom ng mga synthetic na gamot. Ito na lang po ang Amazing Trio ang iniinom niya. Nakatulong po talaga sa kanya maigi. Kasi nung una po, marami po kami na gagasto sa iba-ibang gamot sa doktor. Pero ngayon po, nakatutok na lang po kami sa Amazing Trio. Ano gusto mong mensahe sa mga nanonood? Yung may mga sakit na din nalulunasan, subukan na po nila para isang gastos na lang para hindi na lang sila kung saan pupunta. Dito na lang po sila sa Amazing Trio para hindi madamage yung kidney nila kasi yung synthetic na gamot, nakakapadamage po yun ng kidney. Ito pong Amazing Trio, maganda po ito, lalakas pa yung mga buto nyo. Tapos, haba pa po ang buhay nyo. Subukan nyo na po. Ako po si Milena Almiti Baldo. Tapos agong ko si Rosalino Pahiro Baldo. Taga Bagong Sirang man ito Albay. Kanak po ang tabi kami mag-inom kanuning Amazing Trio. Noong ang asawa ko, nakarinig palagi ng ikiningga sa radyo baga dito sa DCGB. Ayun, narinig na si Doc dito na may gamot daw na One Amazing Trio. Marami daw ang nagagamot. O di ayun, nagpunta kami dito kasama ko ang asawa ko. Pero ang asawa ko talaga, lumalakad baga siya, hindi nakalakad malayo. Kasi sumasakit na ito kung ano ang masakit sa katawan. Ako rin, kasama ko si ang asawa ko dito. Ngayon, tiningnan lang ni Doc Joey ang asawa ko kung ano ang nararamdaman. Tinanong kung ano ang nararamdaman niya. Ayun, sinagot naman ng asawa ko. Tapos ayun, bumili na kami ng gamot. Ako, binigyan ni Doc Joey ang asawa ko pagdating namin dito na kinakausap na, pinainom ng gamot. Pag uwi namin sa bahay, ayun, di na daw sumakit ang likod niya. Tapos, sinubukan ko na rin uminom. Ang ginawa ko, uminom ako umaga, hapon, pagtulog. Ganon din ang asawa ko 3 beses sa isang araw. Umaga, tanghali, pagka gabi baga, tigan, ihik baga, tigan iihi niya, tapos ako rin. Tapos yung ako rin noon, hindi makalakad ng malayo at hinihingal na. Sa kainom namin ng Amazing Trio, tapos kape, ayun, nawala yung panghina ko baga na parang hihika, kinakapagpatinga. Tapos, ko sa dibdib, nasabi ng doktor, may bara daw ako sa dibdib, ang puso ko. Kaya, tig-ano nga na ako noon na magpa-opera ron na, lalagyan na ako ng tubo baga, na hahanapin daw yung bara sa puso ko. Hindi na ako nagpa-opera, sabi, 45,000 daw. Operas. Inanong na lang namin Amazing Trio. Magdadalawang taon na kami kainan. Amazing Trio. Hanggang ngayon, hindi naman ko sa puso ko. Hindi ko na naramdaman na ganoon sumasakit dito sa dibdib ko. Tapos ang puso ko hindi kabila sa walabaga. Kaya, umpisa nang mag-inom kami, Amazing Trio, noon, hanggang ngayon, nag-umpisa kami uminom ng Amazing Trio kaya nag-asawa.
Hindi na kami nagpapa-hospital. Ano pong pangalan mo? Ako po si Teresita ay Taga sain po? And paano po ka mo nakadigdig sa tuyang Doc Joey Bitito and sa Amazing Trio? ako po may nagpa-check up sa doktor. Ang sabi po ng doktor, magpa-ultrasound ako. Ngayon ka nagpa-ultrasound ako, ang resulta may may gallstone bladder. Tapos sabi, pagdara ko sa BRT kang result, kang ultrasound, sabi sa ko, operahan da ako, natakot ako. Sa ko wala akong kwarta ang panggasto. Ang ginibo ko, nagmamati ako kaya sa radyo, namati ko kay Doc Joey sa DCGB na magayon nun yun na Amazing Trio. Kaya dumantulos ako sa DCGB. Nag-abil ako kang Amazing Trio. And then sa loob po ninyo na sa semana, ano po mga result po kayo or development sa inyo? Ara mo kang 1 week pa lang, magayon na sa result kang dati day ako nakakaihi, di ako nakakapupo. Ngunyan, para 1 week pa lang, magayon na ang pag-ihi ko. Tapos pati ang pagpupo ko, sige-sige na. Tapos magayon na ang pagkaturog ko, dahil na nagkukulog sa tula ko. Ano po ang gusto mong sabihin sa gabos sa may mga helang? Kaya kamong may mga hilang dyan, magdigdi na tulos kamo, tanganing maray na kamo. Si Lord ba ganyan, iyon nagturo sa ko digdi o. Sige so pangadyi ko, na sana sabi ko, Lord, bahala ka na sa kuya. Taday ko kaya sabi ko magpa-operar, sa katakot ako. Kaya magdigdi na kamo sa DCGB, tanganing magkararay na kamo. Legazpi City. Kaya nga po, dito sa atin, we are changing lives. We are changing lives. Maganda ito si so yung anak si Abe, may mga pangarap sa buhay. Kaya nga po, dito sa atin, we are changing lives. We are changing lives. Maganda ito si so yung anak si Abe, may mga pangarap sa buhay. Dati pong 1-year contract niya sa Catanduanes, tapos finish contract na sa DSWD. Ngayon po ay sabi ko nga, very timely kasi tayo very timely dahil mag-uumpisa na tayo ng uni-level come July. Hopefully, with God's grace. Kung ito ay gumaling yung kanyang papa kaagad, siguro 1, 2, or 3 months, tamang-tama. Marami siyang masisiran. She can share to their family, relatives, friends, office mates, associates, schoolmates, college mates, neighbors, di ba? Iyan po ang maganda dito. Kaya, very receptive naman po sila. At ako po ay ginagawa natin ang lahat para matulungan, di ba? So, ganun po yan. Ako ay pala tulong sa gustong tulungan. Yung ayaw, hindi po natin pipilitin. Tama ba yan, Miss Ana? Yung ayaw, pipilitin pa ba natin? Isang bisis daw. Isang bisis, yan. Kaya huwag daw pasaway kay Doc Joey. Pag kayo pasaway, mamaya marami na dyan successful na pag nag-uni-level, kayo maiwanan, magsisisi kayo baka sa bunutan ninyo ang inyong buhok, ang inyong ulo. Huwag naman sana. Sana sumali kayo ng itong uni-level. Sana all ay maging successful. Okay? Ito. Ano na ito? Miyembro na ito si Miss Abe. Member na ito. Di ba? So, member. Okay. Ito, ano ito? Okay, di ba? So, at pioneer, di ba? Yan po ang magandang balita. Ay gusto ko kasi yung mga taong hindi matigas ang ulo. We talk, we discuss positively. Hindi po yung pilosopo.
Ayaw ko makipag-usap sa mga pilosopo. O, di ba? Sayang ang oras mo, sayang ang oras ko. Ang oras ko po ay mahalaga. Di ba? Mag-usap po tayo according to the wishes of God and lawful discussion. Di ba? Pero magpilosopuan tayo, sayang oras ko sa inyo. Di ba? Maraming nag-aantay sa akin na tao na gustong matulungan ko. O, di ba? Eh kung ayaw mo matulungan ko, eh so be it. Di ba? It's not my problem. Di ba? But hopefully, sana all kayo katulad ni na Mr. and Mrs. Si Mrs. Golpio at saka si daughter niyang si Abe na very receptive. Pinapili ko kasi sila. Ano gusto ninyo? 2 boxes, 2 capsules each, 3 times a day, or 1 cup each, 4 times a day. Kako, ang best, yung 2 cups, 3 times a day. Second best, 1 cup, 4 times a day. Third best, 1 cup, 3 times a day. Binili na yung ano, diba? So, yan po, dapat alam po natin yan. Alam po dapat natin yan. Kasi kung alam po natin, ay alam natin kung ano ang gagawin. Pero pag hindi natin alam, ay mahirap. Usually po, ay mali ang desisyon natin. Kasi hindi mo alam eh. Lalo-lalo na kung patumpik, ano pa tayo, eh yung biglaan kang magdesisyon, negative pa, ay walang mangyayari talaga. Di ba? Oh. Oh. Walang mangyayari sa atin yan. Abutin tayo sa kangkungan. Di ba? Para hindi tayo abutin sa kangkungan, ay kailangan tayo ay analytical. Analytical. O ito, Miss Ana, member na ito Pag ano yan, lagyan ko ng kailangan natin doon sinabi ko. Di ba? Pero yan, matalino yan, maganda yan, kasi she knows how to talk. Di ba? Ang dami niya na nakausap eh. Dito muna sa akin dito. Baka tutukan natin ang ito dalawa na ito na ba lahat? Anong membro? Okay. So, dapat na natin dito kung ilan na ang inabil. Ito bang inabil din niya? Yung dapat nilagay mo kung ilang amount. Nasa likod ba wala? Dapat may amount dapat nila yan. Ito kasi complete na. Lagay mo ng amount. Yan. Sa likod mo na ilagay yung mga hindi pa complete. So, mga complete, na sa akin. Kasi, yan ay, para pagdating ng July, mayroon na silang mga, So, mga complete na sa akin, ibigay lahat. So, lahat pong may mga problema sa kalusugan, just, po sa atin, ay, Miss Ana, walang mabili niya ng pagkain? Ano ka na lang siguro sa, sa Maris, Queen? Ako gusto ko na lang ng lugaw. Ay, meron anong ulam natin? Yan. Okay. So, So, yan po mga kaibigan natin minamahal. So, ano po ba ang sa inyo? Ano po ba ang inyong mga problema sa buhay? You can share it to me. You can share it to me now.
para po pag-usapan natin. Para pag-usapan natin. Diba? Pag-usapan po natin mga problema ninyo. Pumayat ka, sir. Nagpapayat talaga ako eh. Diba? Mahirap po ang mataba. Diba? Amazing Vincent Bas Benitez. Thank you. Mahirap kasi ang mataba. Mahirap po inatake sa puso. Diba? Good morning po, Doc. By Amazing Lisa Ertiba. Yung ano ito, college professor na ito eh. Nasaan na yung blowout mo, Madam Lisa? Binaliktad. Bakit binabaliktad ang mga pangalan? So dati Asel, ngayong Lisa. So Abitria naging Aritiba. Good morning po, Doc. By Amazing Ying Rosero Lopez de Sigue. Ito lagi nanalo ito sa ano, nanalo na ito sa ano eh. Sa parapol. Diba? Laging nananalo ito si ano, Ying. Diba? Okay. So, where are you now? Where are you? Ilan na ba ang Ilan na ang sharer? 15 15 shares ay meron po tayong kasama po tayo sa raffle. Di ba? Mayroon na ba? Meron na? Meron na ba? So, sana kasali kayo. Sumali na kayo. Di ba? Sayang ito. Walang biro, walang halong biro po ito. Di ba? Di ba? Wag po tayong wag po natin pag walang bahala. Di ba? Wag natin pag walang bahala. Di ba? Sayang po, sayang pagkakataon. Di ba? Happy Mother's Day pala kay Mel Miralles Navarro at ang kanyang mother, si Nanay. Happy Mother's Day. Si Nanay Sipakas, Happy Mother's Day, Nanay. Linda, Happy Mother's Day. Yung kanyang manugang. Si Happy Mother's Day, si Nanay Reme Bansagales. Medyo natulungan po natin ito. Yung pong mga bata pa, lahat kayo, huwag na kayo magtampo. Basta lahat kayo mothers ay mahal ko. Okay. So hindi ko naman po kayo lahat maisa-isa. Pasensya na. I'm sorry, my love. Ang kantahan ko na lang kayo, you mean everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Diba? Kantahan ko na lang po kayo. Don't worry, be happy. Diba? Okay? Sana po ay, Kagawad, Sunet, Banyare, Quiñones, Banyares, Bansuila. Talagang pinerfect ni Happy Mother's Day, Kagawad. Di ba? Okay. Di ba? So, Happy Mother's Day. Okay. So, lahat po kayo. Di ba? Okay. So, sana po lahat kayo ay lahat kayong mga mothers ngayon ay nagsiselebrate with your family, with your loved ones. Di ba? But kami dito, ang wish ko lang sa inyo ay kayo healthy, very healthy. Yan. Very healthy and happy. Di ba? Kung kayo po may mga health challenges, I'm just takes away. I'm just takes away. Just text me 0998-975-8121.
0975-8121. Yan, okay. Yan po ang aking sa inyo, mga mothers. At naman sa doon po sa may mga pangarap pa sa buhay, gusto pang umasinso, ganun din, just text me. At pag-usapan po natin lahat. Pag-usapan po natin lahat yan. At later on ay makikita natin kung paano tayo, pag nagsama-sama tayo, paano natin masolusyonan ang mga problema sa buhay. Di ba? Yan po ang importante, masolusyonan ang mga problema sa buhay, lalong-lalo na labanan ang mga karamdaman at kahirapan para umasinso ang sambayanang minamahal ko. Yan. Okay, maliwanag po yan. Sambayanang minamahal ko. Okay. Okay. Naunawaan po ba natin? Naunawaan natin. Sana naunawaan ninyo lahat. Di ba? Sana naunawaan ninyo lahat. Kasi kung naunawaan po ninyo, ay salamaton. Pag hindi, I'm sorry, my love. Di ba? Okay? Di ba? So, yan pong pagkakataon natin ay tayo ay kailangan pag-isipan na natin lahat. Andito po ang Mega One for a Mega Healthy You. Di ba? Wala nang operation. Pero mo mayuma for operation 150. Ilang kapsula lang na inom? 2, 4, 10. 10 lang kapsula, napundo yung spurious bleeding for 2 weeks. Diba? Sa milagro. It's a miracle. 2 cups pa lang, may improvement na. Pero hindi po lahat ganun, ha? Baka naman sabihin niya, ay, ganito. Hindi po ganun. At iyon po si Madam Sara, tuloy-tuloy pong umiinom. Kasi hindi po mawawala ng 10 kapsula ang mayuma. Remember that. Kaya sabi ko, after 3 months, na uminom 2 cups 3 times magpa-examine na. Okay, maliwanag. Kasi yung iba, ang medyo makitid yung iba, ang isip. Ay, ganun pala. Bili lang ako ng ganito, baka wala na rin. Hindi po. Mayroon lang magandang improvement. Pero yung total, it takes time. Di ba? Total. Okay, maliwanag. Ang aking po dyan, 3 to 6 months, malamang po, konting-konti nilang matitira o baka wala na. Di ba? In 1 year, malamang po, halos wala na o wala na. Okay, maliwanag po yan. Kasi na-build up po yan through the years, matagal po yan. Samantalang matagal na siyang umiinom, hindi naman na walang nangyayari. Diba? Ganun po dapat ang alamin natin. Okay, maliwanag. Sana po sa programa naming special edition, ngayong Sunday, meron kayo natutunan, one way or the other. So, once again, a blessed Sunday to everyone and to all mothers. Happy Mother's Day. Keep safe, everyone. We love you all the mothers, including yung mother ko, si Dorothea, na nasa langit na. Mahal ko po kayo lahat. Thank you so much and God bless to everyone.